Be a blessing to others. Yes. Kailangan natin mag-share ngayong pandemya. Hi guys! It's me again, Frankie G here, and welcome back again to another video. So for today's video guys, I'm so excited for today's video dahil first time lang po ito magaganap sa aking buhay. Yes, kailangan natin maging way para mabigyan ng blessings yung ibang tao. Ayan. Dahil ngayong pandemya, kailangan natin mag-share ng blessings natin. Ayan, nandun yung mama ko sa likod, busy po. Punta po tayo ng Minalapak at pupuntahan po natin yung mapalad na may bibigyan ni mama ng birthday ayuda. Charot. Sabi daw kasi ni mama, i-vlog ko daw. Yes. So kung pansin nyo guys, naka-glam makeup tayo ngayon. Naka-bushy brow, naka-lip tint at naka-mascara. Ayan, dapat maging maganda tayo. Ayan, hinihintay na lang po namin yung driver. Yes. Kung may driver po. Pero kung wala pong driver, game na game po ako. Ako pa mag-pipidal. So, ayun na nga guys, inulan po tayo. At nakakaloka. Unexpected po ito. Bakit di kayo nakikisama? Gusto lang naman naming rumampa. So ayun na nga guys, hintayin na lang po natin na bumupa yung ulan. Kasi nakakainis din. Char! So ayun, balikan ko kayo guys. So ayun guys, ako'y nagbabalik at parang naging fresh tayo dito. Ayan, let's go! Medyo matagal-tagal din po bago tumila yung ulan. Kasi umulan, nakakaloka. Ayan. Unexpected po talaga yung vlog na to. Unexpected po talaga, lalo na ngayong umulan. Tawagin natin yung driver ng ating yayamanin na padjak. Ay! Baka mapagamit yan. Maulan at paputik na naman guys. Let's go. Ayan. So ayan guys, kasama na natin ang ating driver. Yes. Wait. So, yan, mabigat na po. Mabigat na po yung mga dala-dala namin. GB. So ayan guys, nag-aarangkada na po kami. Opo. Umuulan guys. So pagbigyan niyo na ako guys na hindi po makeup tutorial. Rain or shine, ipamimigay pa rin natin ng ating ayuda. Oh, ang bilis ng driver natin. Ang lakas. Mabigat. Maulan po talaga guys, kaya ingat-ingat po. So sa mga nagtatanong po kung ano nasa loob ng kahon, ayan, kung ano nasa loob ng kahon, i-reveal po natin mamaya. Finally guys, nandito na po kami sa Minalapak. Boundary na po ito ng San Lorenzo. Tama. Yes, correct me if I'm wrong. Malapit na kami guys dun sa tinitindahan ni Modrakel sa palengke. Oo, kawawa naman guys kasi super umuulan pa. Papakita ko guys. Yun o. Kahit maulan guys. Ayan. Ang init. Ay, ang init. Mainit. Charot. Friend ni Modrakels. Ayan. Hi po. Ayan. Napakabongga naman ng ating mga sisteret. Ayan si Kuya. Kahit pandemya nga nagtatrabaho. Ayan, maulan. Marami. Punta po kayo dito sa Minalabak. Marami po ditong pwedeng kain. May avocado. May favorite. May talong. Ay! May mais. May tabagwang! Nasa yung tabagwang? Ay! Fresh! May tabagwang! Oh! Pwedeng lagyan ng malunggay at gata. May batak. Pag may batak, may sogo. Pag may sogo, may talong. Napaka-pogi naman ng driver natin. Sa pamaymay na lang po dyan. O di yung pagtahubon. Ay wow, mangga naman. Ay paayuda si mama. So magbe-birthday na po kasi siya. Ayan. Hi po. Ay fresh po kayo tita. Ayan. Isang sogo. Alam niyo guys, rain or shine talaga. Grabe. Saludo po talaga ako sa lahat ng mga vendors natin dyan. Ano
ito oh, ang lalaki at saka ang laman. Ang laki talaga, tita. Gano'ng kalaki? Wow, masarap. 1 kilo is... So, sa mga naghahanap po ng mais, pumunta lang po kayo dito sa Minalavac. Yes, along the river lang po. Ayan po. Picture na. Yes. Ang ganda pa rin ni tita, kahit ano na siya. Yes. So, finally guys, yung dalawa pong box ay pamigay na po ni Modrakels. Ayan. Maraming salamat po sa mga friends ni Mama. Grabe guys ang ulan. Oh my God. Finally, na-meet na po natin si Tita Luz. Yes, yung friend po ni Mama. Kalabasa? Ay, ay. Tita, yes, marami po tayo mga fresh tomatoes or meron din po tayong onions and ginger. But English, ginger, may mga viewers tayo sa ibang bansa. So, meron tayong mga maliliit na mga bulb onions and garlic. Yes. Kami nila. Ayan, nag-effort pa talaga si Tita. Ay po. Dapat sinusuportahan po ang mga local vendor dito. Yes, dito sa Bicol po lahat po ng mga gulay, lahat po ng mga produkto ay fresh po. Inaangkat pa po sa ibang bansa. Charot. So, inaangkat pa po sa ibang lugar. Mga vegetarian guys. Siyempre meron tayong talong at sitaw. Opo. Tapos sabayin nyo na po ng gata. Ayan, hanapin nyo lang po si Tita Luz. Opo, dahil bongga po yung mga paninda niya po. Kompleto po, wala na po kayong hahanapin. Kung meron man po kayong hahanapin, ako na lang po yun. Char! Mura na ngayon. So ayan, finally guys, so alis na kami. Ayan. Bye po. Ayan. Ayan, maraming mga green vegetables dito. Ayan. May patalong po. Be! So ito po yung second sa mga favorite ko po, mga tuyo. Ayan. Siyempre hindi tayo masyadong ngayon guys sa mga karne. Kailangan magtuyo tayo guys. Guys, ngayong pandemya, it's very mean to share our blessings. Kailangan pag nag-share, walang hinihintay na kapalit. So, ganun guys. Yes, ganun po talaga. Laban lang. Umulan, umaraw, laban lang. Yes. At ang ating driver, papasalamatan po natin dahil, ayan, siya po yung nagpagod na mag-drive. Yes. So, sa mga di pa po nanonood ng aking recent vlog, visit my recent vlog po. Ayan. Ayan, nagtinda po ako tulad po ni ate. Ayan, nagtinda po ako. Hi po! Yes! Bongga! So, ayan guys, finally, nakauwi na kami ng aking Modrakels. Ayan, patuloy pa rin umuulan. Galit na galit yung ulan sa amin. Tingnan nyo guys, basang-basa ako. Ayan guys, behind story, behind scene ng aking vlog. Isa din sa mga nakaka-amaze is, hindi lahat ng vendor ay nagtitinda lang. Hindi sila nilalang. Yes, kasi isa po itong marangal trabaho. Isa sa mga vendors na aking nakausap ay magtatapos na daw po ng criminology, yung anak. Yes, nakaka-amaze po dahil sa pagtitinda po ay nakaraos po sila. At the same time, makakapagtapos din sila ng mga extra. Mga buraot talaga kayo dyan. Yes, ayun guys, nakaka-amaze dahil ayan, kapag may bagong graduate, may aahon. Para pag may umahon, makakatulong sa pag-asenso ng bansa. Yan, gano'n na nga guys, ang aking gustong sabihin. So, napaka-worth it at productive ang araw na to. Dahil nga, ayan, pinagsasabi ko. Kaya nga guys, ngayon na pandemya, kailangan natin mag-share hanggat kaya natin. I promote na kahit sa konting pamamaraan ay makakashare po tayo sa ibang tao. At pinakamahalaga, nakashare po tayo ng ating blessings na pwede din pong magamit nila sa pang-araw-araw. Sa mga nagtatanong kung ano po yung laman ng box, ito po, ipa-flash po natin. Wow, may pa-flash. And papakita ko po kung ano po mga kaganapan kanina. Kung ano nga po talaga yung nasa loob ng box na binibigay ni Modrakels. Ayan, please watch this. Hey guys, so ayan, tanghali na ako nagising. Ayan. I woke up like this.
medyo haggard. Ayan. Galit na galit yung pimples ko. Wala pa pong sipilyo, wala pang hilamos. So, tanghali na po ako nagising. Ayan, almost 12 na. So, ayun nga guys, tanghali na ako nagising at ayan, may bungad po agad. Yes, I just want to share lang naman po ito dahil yes, ngayong pandemic po talaga marami pong nangangailangan ng mga mask. Yes. So, share ko lang po yung kapatid ko na super effort. Yes! So, gumagawa po siya ng DIY mask. Yes, sa mga lumang t-shirt. Napakaganda po. Ayan, share ko lang naman po guys. So ayan guys, ginagawa po ng kapatid ko yung mask. At ito na po yung finished product niya. Wow. Sana all talented po. Ano yun? So, ito na yung pangalawang mask na ginagawa niya. Ayan, pakita ko. Yan, ito po yung ginagawa niyang mask. At kinamay niya lang po yung pagtatahi nito. Oh, nahihiya siya sa camera. So, ayan, mamimigay po si Mudrakels ng sa pinatahi na po nila at mga Ano? pinaiklian. Gusto mo pa na eh. Dahil na. Ito. Pamigay mo na lang sa kanila. Yes. Mga maong na pantalon. Yes. Kay Mudrakels po yan lahat nung sexy pa siya. Ipamimigay na po nila. Yes. Ilan ang bibigyan mo, ma'am? So, 4 ang bibigyan ni ma'am. So, dinidivide niya po yung lahat ng mga damit sa 4 na tao. Medyo ang ganda po ng ating background. Yes. Tinatawag po natin yun na abstract. Yes. Ano ng oras? Mag-aalauna na guys. Pero hindi pa rin po kami kumakain ni Mudrakels. Ayan. Kasi nga kagigising ko lang, diba? Hi, Be! Yan po yung kapatid kong bunso. Hi, Be! Hi! Say hi! Nagbablog siya. Yes. So, ayan nga guys. Ayan, nabigla po ako ng pagkagising ko. May mga kaganapan pong nagaganap dito. May mga giveaways, charot. May mga pa-giveaways pa si Mudrakels sa mga friends niya. Dahil ayun na nga, magba-birthday na po ang ating Mudrakels. Ang fresh ko dito. Ang ganda ng lighting. So, ayan, nandito pa ako sa aming pintuan. So, marami po kami dito mga alagang manok, pato, at kung ano-ano pa pong alaga. So, meron din po kami sa labas, guava tree. Yes. Green grass up home talaga po dito. Yes. Feeling ko ang ganda ko dito. So, maraming salamat po sa mga nagsistay. Yes, meron pong mga iilan na mga pimples sa aking mukha na nagsistay. So, ayan, sabi po sa akin na para di po tumagal yung mga pimples sa ating mga mukha, mahalin po natin sila ng bongga. Dahil yung mga minamahal po natin ay nanghiiwan. So, ayan ang tip ko sa inyo para mawala pong tuluyan ang mga pimples. Mahalin nyo ng tunay para mawala sila. Bagay na sa'yo tapet. Yes. So, ayun na nga guys, parang dito na lang po tayo nagtatapos. Maraming salamat po sa mga nanood at syempre sa mga sumubaybay, sa mga umabang at syempre sa mga nanonood ng videos ko. Ayan, maraming salamat dahil parati po kayo nandito para sa akin. Special thanks sa ating driver kanina, si Jerome Quidoles. Come on, girls. Yes, Pogi. Ayan, kahit ganun guys, may bayad pa rin po yan. Special thanks. Special thanks kay Leo dahil very supportive. Lagi po siya nanonood ng vlog. Lagi siya nag-share. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat sa mga patuloy na nagsusubscribe kay Kuya Frank at patuloy pa kayong manood sa kanyang mga vlog. Yes. Madami pa kayong aabangan. Thank you. Ayan, dito na lang po nagtatapos ang ating vlog. If you like this video guys, don't forget to subscribe my channel. Also, comment down below kung ano pa pong pwede natin gawin sa ating vlog. Ayan, kasi random din ang ating mga pinagagawa kasi napaka-boring na din minsan ang aking makeup tutorial dahil wala pong masyadong nanonood. Ayan, maraming salamat guys. So, see you soon. God bless. Mwah. Mwah.